Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umaga pong ito ay ipapakita ko lang po sa inyo kung paano magluto ng chopsuey. Ito na po ang aking ingredients sa chopsuey na lulutuin ko ngayong umaga. Unang-una, carrots, bawang, sibuyas, chicken gizzards, repolyo, sitaw, cauliflower, broccoli, sili na green, red bell pepper, itlog ng manok, cornstarch, maglalagay din po ako ng silver swan soy sauce or kahit anong soy sauce po ay pwede pong gamitin. Saka olive oil, pwede rin po kahit anong klaseng mantika ang gagamitin. Tapos asin, oyster sauce. Yan po ang ating ingredients lahat sa chopsuey today. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong magluto. Ngayon po ay magsalang na po kayo ng kawali dito sa stove nyo or sa kahoy para magluto. Yan. Hintayin lang po natin na uminit yung ating kawali. Maglagay lang po ng mantika sa kawali at paiinitin po muna natin. Ngayon po ay mainit na ang ating mantika. Ilalagay ko na po yung ating bawang. Hahaluin lang ng hahaluin hanggang sa mag-brown yung bawang. Ngayon pong nag-brown na ang bawang ay ilalagay na po natin yung sibuyas na puti. Hahaluin lang po natin. Ngayon pong mabango na ang ating sibuyas at bawang ay isusunod ko na po sa paglagay ang chicken gizzard, hahaluin lang po natin. Ngayon po ay isusunod ko na po sa paglagay itong soy sauce or toyo. Haluin lang po natin. Ngayon po ay maglalagay po ako ng konting tubig para lumambot yung chicken gizzard. Ayan. Palalambutin ko po muna siya.
Habang hinihintay ko po na lumambot itong chicken gizzards ay tatakpan po muna natin. Ngayon pong luto na ang ating chicken gizzards ay pwede ko na pong isunod itong carrots. Isusunod ko na rin po itong sitaw. Hahaluin ko lang po para hindi po masunog. Ngayon naman po ay maglalagay na po ako ng oyster sauce dito sa mga gulay. Tansyahin nyo na lang po kung gaano po karami. Kasi marami itong gulay ang ginamit ko ngayon. Kaya dinamihan ko ng oyster sauce. Hahaluin na po natin. Ngayon po na medyo naluto na yung ating sitaw ay isusunod ko na po itong ating cauliflower. Huwag nyo na lang pong takpan para hindi po mawala ang pagka-green ng ating gulay. Kasi pag tinatakpan nyo po ay mawawala po yung green niya. So yan na po ang ating cauliflower. Pahihinaan ko lang po yung stove. Tapos hahaluin natin. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng konting asin. Konti lang po ang ilalagay ko dahil mayroon na pong toyo at saka oyster sauce dyan. Baka po umalat na siya. Ngayon naman po ay isusunod ko na ang broccoli. Hahaluin lang po para maluto. Ngayon pong luto na ang ating mga gulay ay isusunod ko na po itong sili na green. Hahaluin lang po natin maigi. Ngayon po ay isusunod ko na po ang red bell pepper. Dumami po yung sabaw ng gulay. Kaya po may cornstarch tayo para pampalapot po.
Ngayon po ay isusunod na po natin yung cornstarch. Ngayon pong nilagay ko na yung cornstarch ay isusunod ko na rin po yung repolyo. Ngayon pong okay na ang ating mga gulay ay isusunod ko na po yung itlog. Yan ang pinakalas na ilalagay natin dito sa gulay. Kasi parang pang decoration lang po yung itlog. Yan, patayin ko na po yung stove. Luto na po ang ating chopsuey na may chicken gizzards. Ito na po mga mamamayang ang aking chopsuey na may chicken gizzards. Sa mga gusto pong mag-like ng Panlasang Mamamayang page sa Facebook, ay bumisita lang po kayo. Tsaka yung mga nag-comment sa video ko, nilagay ko po doon yung iba sa aking Facebook. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!